Bagay ito sa mga manyak. Please don't forget to subscribe and ring the bell for your notification. Hello guys! Kumusta kayo? Sana okay lahat. Sana healthy tayo lahat. Hoping and praying na sana maayos tayong lahat sa panahon ngayon. And, my previous video, bumili ako or nag-order ako nung case and accessories nung sa Airpods ko. And, nung naano ko na siya, nung na-add to cart ko na siya, or nabili ko na siya, biglang nag-pop up to. This one. Sabi ko, ay, ang naughty. Tuwang-tuwa ako. So, ayun, binili ko rin siya. This one costs, mas mahal siya ng konti, 179 pesos. Galing din siyang China. This is for first and second generation AirPods. Meron ding pang, yung AirPod Pro na case. Wala, nakitan ako. Sabi ko, ay, naughty, parang ako. So, binili ko siya. Oo. Ito kasi case lang talaga, and ang kasama lang na libre dito is yung ito siya, yung sabitan. I'm not sure what you call this one. Aray, sakit. Yan, ito siya. Ito yung free. Yan. And then, as well, may pang cleaning din sila. Yung cleaning brush. Ito. And then yung actual item. Kaso putol. Hindi ko lang kung bakit, paano siya putol. Or bakit putol. Sira ba to? Hindi ako sure. Tanggal ko sa... Ang hirap tanggalin. Oh, ganito siya putol. Hindi ako sure. And, makapal siya masyado. Feeling ko, baka hindi mag-charge yung... well, may butas na... may butas siya sa baba. Ito. So, pwede mo siyang isaksak for charging. Yung sa akin kasi is second generation, which is my wireless charging capability. So, hindi ko sure kung pag ipatong ko siya, sa key charger, magcha-charge. Kasi sobrang kapal niya, oh. Ang cute kasi. Ang cute talaga, oh. Cute na cute talaga ako, promise. Pero hindi kasi ako naglalagay na, yung parang sinasabit lang sa bag ng ganito. Parang masyadong delikado. So, I will insert a video here of how to install or to put this one on your case. So, eto na siya. Yan. Ang weird. Yan, ito siya. Yan. So, pag bubuksan mo, tcharin! Eto na siya. Oo. So, kaya pala putol kasi, ay wait, aray. Kaya pala putol yung sa taas or yung sa head cover niya kasi para pwede mo siyang ma-open and close comfortably. Oo. Yan. Ang cute. Oo. Bagay ito sa mga manyak. Ang ganda. Tuwang-tuwa ako. Nice. Oo. Diba? Cutie. So, baka pwede ko siyang gamitin. No. In the future. Pero, usually talaga, tanggalin natin to. Usually, baka gamitin ko siyang ganito. Kasi, hindi talaga ako nagsasabit ng ganito sa bag as keychain. Oo. Pero maganda siya, novelty item. Cute, durable, and nice to have. Novelty item. Tuwang-tuwa talaga ako sa kanya. Ang cute. So, paano ba? Let's just try. Kasi pwede naman. Pero usually kasi talaga, ginagamit ko yung AirPod ko, just like this. Eto lang talaga siya. Oo. Pretty much that's it. And thank you so much, guys. You have a great day and stay safe, okay?